Kuya Kaluto, ano ba ang luto mo? Tigasin sa kusina! This is Eater's Vlog. 15 taon na sa YouTube! Hello mga onliners! Welcome sa Eater's Vlog. Eto, tulad ng dati, tigasin, tigasaing, tigaluto. At ito nga para sa mga farm labor namin dito, ang tinolang manok, basta sinabawan, ang daming sahog, oh. Siyempre ang manok, kangkong, balonggay, yan lang sa tabi-tabi kinuha. Sa mga tanim, ito po mga siligan din. Meron mga pala ako dito, black sili. Ito naman labuyo, yung isa. Nagsinaw ka na. Actually, naluluto na yung iba. Ayan na. So, tingnan natin kung okay na. Yung mga pangmalakasang sahog, ilagay na natin. So, ito na nga. May hawak ka na. Ayan. Ilagay na lang natin dyan. Kasi, andyan na sila eh. Ayan. Konting pakulo na lang yan. Basta, inano ko muna itong manok sa sangkap. Sibuyas, bawang, luya. Para maalis yung mga ano-ano niya, kakaibang amoy. Of course, ang pepper leaves and pangmalakasang lemon. Dito sa Bicol nilalagyan talaga namin ng lemon ang sinabuhan. Yung iba suka, pero we prefer lemon juice. Ayan, oh. Ooh. Bon appetit everyone, God bless. Panibagong luto na naman po ni Kuya Kaluto. Ayan. Ano daw to? Salmon. Tama ba salmon o kabalyas? Basta, yung salmon. At ito naman ang mga pangsahog natin. Ang dami ha. Yung mga dahon ng kasaba, kamote tops, at syempre yung gabi leaves. Young gabi leaves with sili leaves. At kangkong. Ayan. Basta mga lots of veggies dito po sa isdang itong ginataan for lunch ng ating mga farm helpers. At syempre sa amin, kulo na po siya. Kung luto na talaga, lutong-luto na yan. Yan, nilalagay ko na po yung young gabi leaves. Sunod na po itong dito naman sa kabila ang kasama. Sila munang dalawa. Kasi yung kamote tops at kangkong ay ano siya, malambot, kaya mamaya na sila. Saka yung sili, mayroon pa palang sigarilyas, oh. Isa lang. Ganyan talaga dito sa baryo. Kung ano-ano na lang. Mainit pa rin yung irrigation sa labas. Yeah. Usok talaga eh. Kangkong. Saan ko kayo lalagay? Dito na lang. Parang east, west, north, south. Nagulay. Yan, ganyan. Ayusin na lang mamaya. And then the sili. Tatakbi ko na ito syempre. Uy. Yeah. Pwede na. For lunch. Bon appetit everyone. God bless. It's almost 4 in the morning. Good morning everyone. Sa Eater's Vlog. Ayan po. Naubusan kami ng gasol. Nag-uling ako kahapon. At ito naman early morning. I'll be making our viand for breakfast, at lunch, or even dinner. Yan po. Bangos or milkfish in vinegar with veggies, eggplant, and patola, ayun, or lufa. So, here we go. I'm gonna cook it here in rice cooker. So please bear with me. Lutong-luto po yan. Ayan, luto na agad. Kaya kung wala kayong gasol or naubusan kayo ng LPG or nagtitipid sa uling, kung ano pa man, the best way is to cook your meal or via rice cooker. Okay? Yes, a simple tip from Kuya Kaluto. Ayan, mag-alas 5 na ng umaga. Pero early breakfast tayo kasi marami tayong gagawin sa farm.
Dahil si Koy Kaluto ay lumaki talaga sa farm. Let's eat!